Hello mga kanguran! Welcome back po sa aking channel and it's me again, Chona. So yun mga kanguran, for today's video, another cooking episode po tayo. So dahil naisip ko tag-ulan ngayon, ano nga ba yung mas magandang lutuin pang merienda? So yun, naisip ko ay ang binotong o ang pinuyos. Disclaimer lang po, hindi po ako professional cook, so lahat po ng ingredients and procedure ay nanggagaling po sa aking mama. So yun po, kung napanood niyo po yung mga video na in-upload ko dito sa aking channel about po sa cooking. So, yun po, yung mga first time lang po natin ginagawa. So, yun, namimiss ko lang po kasi yung mga pagkain na kinagisnan ko sa aming probinsya sa Bicol. So, yun, so, nagtatry po tayo. And so, ngayon, ang ating pong lulutuin ay ang pinuyos. So, yan. Tara na po, simulan na natin. Ito po yung ating glutinous rice. So, hugasan po natin po. Ayan. Hugasan natin. Ay! Ayan po, hugasan natin. Nalagyan mo ng tubig. Papalipag. Hanggang lagyan po natin ng tubig. And set aside po muna natin. So, ito mga kanguran, mag-prepare po tayo ng dahon ng saging para sa ating gagawing pinuyos. Tapos na po nating malinisan, ma-prepare ang ating dahon ng saging. So, let's go! So, ito mga kanguran, ipiprepare naman po natin ang ating gagamiting gata. So, ayan. Titimplahin na po natin ang ating gata. So, lalagyan po natin ng asin. Tansyahin na lang po natin. Yan tayo magaling sa tansyahan. So, ayan. Haluin lang po natin hanggang sa matunaw ang ating asin. So, ito na po mga kanguran. Ready na po ang ating mga ingredients. So, ito po yung ating gata. And ito po ay titimplahan na po natin ito ng asin. And then, ito naman po yung glutinous rice. So, ayan, ang ating pong malagkit. Hugasan na rin po natin. And then, ito naman po mga kanguran. So, gagamit po tayo ng pangtali. So, ayan. And, syempre po, ang ating prepare na dahon ng saging. So, sa amin po kasi sa probinsya, ang gamit po talaga namin is yung dulo po nung dahon ng saging. So, wala po kaming mahanap dito. So, ito po muna yung gagamitin natin. So, yun mga kanguran. Start na po tayo, magbalot na po tayo ng ating pinuyos. Ito mga kanguran, ito po yung dahon, and then lalagyan po natin ng glutinous rice. So, ayan. Ito, yan. So, ayan po, and then, ano? And then ito. Oo, galing. Galing naman ni NC. So, siguro, ganyan po. And then, ito. Lalagyan po natin ng gata. And yun po pala, huwag niyong kakalimutan, haluin palagi ang gata. So, lalagyan natin. Ito na lang sa may mga butas. So, titingnan natin. Oh, huwag kang malikot. Huwag ka namang NC. Wag! Ito lang ganyan. Upo lang ikaw. Di nakita yung inaano ni Tito. Upo lang ikaw. Upo. Sit down. So, yung mga kanguran. So, mga ganyan po. Ayan. And then, tatali na po natin. Lahat.
Pero, dahil bunga, tapos ganyan, ganyan, Ay, may makulit akong kasama. ganyan, So, ayan. ganyan, Kasi wag makulit. ganyan, Hindi kita bibigyan. tapos, Kasi wag makulit. Hindi kita bibigyan. So, ayun. Tali lang po natin. Ang hirap magtali. Sana tama ang aking ginagawa. Nagawa na po tayo ng pinuyos. Then, pagpatuloy lang po natin. A few inches later. Wow! Mami! So yun mga kanguran, another successful episode na naman po ito at nakapagluto po tayo ng binutong o pinoyos. So ang totoo po mga kanguran, wala po talaga akong hilig magluto and so nangyari nga po, gawa ng pandemya, nagka-lockdown po tayo, hindi po kami makauwi sa aming probinsya. So namimiss ko na po yung mga pagkain, kakanin sa amin. So kaya ako ginagawa to. And para po sa inyong kalaman, lahat po ng video na ina-upload ko dito sa aking channel about cooking ay first time ko lang pong ginagawa. So, yung mother ko po kasi ay nasa probinsya. So, ayun, tatawagan ko lang po siya, tatanungin ko kung ano po ba yung mga ingredients ng ganitong pagkain or kakanin, paano po ba ito gawin, ganun. At dahil doon, nagpipilingeran kusinera na po tayo. So, maganda pala. Masaya sa pakiramdam pag nagluluto ka. So yun mga kauran, kung nagustuhan niyo po ang aking video, please don't forget to like, share, subscribe, and click nyo na din ang notification bell para maging updated kayo sa mga bagong video na upload ko. See you next time! Bye-bye!